Ang sa indong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halis sa indong gobyerno lokal, mga impormasyon, manungod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa indong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Sulina, Paulo Papa, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riondanga. Andaga Ngunyan. Andaga Ngunyan. Kada Sabado, alas 9 sagod alas 10:30 nin pagkaaga. Andaga Ngunyan. Andaga Ngunyan. Maray na aga mga tugang aldaw na Sabado, petsa 26. Petsa 7 kan bulan na Marso taon 2022. Duwat ming ihatod sa indo ang mga bareta sa Naga Ngunyan News. Mga bareta ang tiniripon poon Lunes hasta Sabado. Live nindo kaming nadadangog sa 105.5 Bicol Idol FM as in 89.5 Radyo Natin Naga. Nadadalan man live sa Naga City Government, ANN News official FB page, YouTube channel as in Sepio Naga FB page. Sa ngaran kan Bilol na news team, ako po ang sa indong mga kaibanan sa pagbabareta, Roy San Ramon. Sa detalyes kan sa tuyang mga bareta, anti-rabies vaccination asin castration sa mga ido asin ikus, gigibuhon ngunya na aldaw kan Naga City Veterinary Office, katakod kan Rabies Awareness Month. Ang detalye sa liki Joel Sulina. Bilang mga responsableng pet owners, kinakaipuhan ang gustong pangataman sa mga ido asin ikos na saro sa mga pigmimiral na mga miyembros kang pamilya kang kadakli sa mga taga-syudad ning Naga. Sigon kay City Veterinary Officer Dr. Junius Elad, kasamay kang selebrasyon kang Rabies Awareness Month ngunya na Marso, igwaan sa indang opisina ning anti-rabies vaccination na may 75 pesos na fee asin libreng castration services para sa mga atamang ido asin ikos ngunya na Marso 26 pun alas 8 ng aga hasta alas 3 ng hapon sa City Hall grounds. Sigon kay Dr. Elad, labi ka importante ang castration sa mga atamang ido. Huli tamaray ini sa salud, dangan mababaan tsansa na mag-develop ang prostatic disease asin iba pang hilang na pwedeng mamatian ka mga atamang ido asin ikos. Makatabang man ini sa komunidad, huli tadain na ma-reproduce o madakul ang mga ini. Hulita ka po na ini na marisulta kang pagbawas sa populasyon ng mga stray dogs o cats na posibleng magdarapa ning rabies kasi magkausa pa ning aksidente sa tinampo, hulita sa pagbalagaw-bagaw kang mga ini para sa na makakuha o makahanap ning kapatner. Suway pa kay di, magkakaigwama ning siring na aktibidad o castration asin rabies vaccination ang City Vet sa Robinson Mall sa maabot na aldaw na Domingo, Marso 27. Dahil libre, marami talagang mag-avail yan kasi kung ipapa-castrate natin yung mga aso at pusa natin sa mga private clinic, mataas ang magiging gastos nila. Whereas dito sa atin, libre na, pantulong sa rabies control and eradication program ng syudad at the same time, babawasan yung ating stray animals katulad ng aso at pusa. At makokontrol din natin yung population ng ganitong klaseng hayop dahil sa castration pa. Para sa Andaga Ngunyan News, Joel Sulina. Mientras tanto, pagbugtak ng Trimobile o passengers waiting area sa sentro kan Syudad Naga, piguurlayan kan Transport Committee kan sangguniang panlunsod kan syudad. Ang detalye sa liki Paulo Papa. Padagos an orolay kan Transport Committee kan sangguniang panlungsod an manungod sa pagbugtak nin passengers waiting areas kan Trimobile asin Trimobile stations sa sentro kan syudad din Naga. Segun kay Konsyalo Celito del Rosario, pamayo kan komite an passengers waiting areas asin Trimobile stations sa sentro kan syudad, iyo ang rekomendasyon kan Public Safety Office na susugman sa resulta kan konsultasyon sa sektor nin transporte kan syudad. Dugang kan konsehal sa paagi kan mga designadong lugar para sa pagsakay pasahero dahil na kinakaipuhan pa kan mga drivers na magparalibot sa syudad tanganing maghanap sana nin pasahero mantang halangkaw ang singil sa pamasahe apwera pa sa paglikay sa overcharging. Tangareg si mga tricycle man dahil man kayo magpara irikot na mayong pasayro dahil po halangkaon na po bagangon yan ang
ang pamasahe. The same time po maiwasan si mga abuso kan si mga trimobile drivers. Tuloy po sa ugma igwa kung pinadakop na trimobile driver for overcharging. Pigsabi pa ni Del Rosario na planong bugtakan ng Trimobile stations sa parte kan General Luna Street, Elias Angeles Street, Kinastilyuhan, asin Igualdad. Mientras tanto, padagos man na pigaadalan kan Public Safety Office ang mga porsyon kan sentro na planong bugtakan nin waiting areas asin Trimobile stations, tanganing malikayan an abala sa trapiko en kaso marealisar ang mga designadong lugar. Dapat po kang committee, yun na dapat dahil sa makadisturb duman sa existing. Ang sentro po mga ngunyan, medyo loaded na kita ng mga behikulo. So si manifestation po ninda kang PSO na yun po sinag-aadal is dahil pong kayo makaka-apektar duman sa existing na flow kang traffic na dyan. Para sa Nagangunyan News, Paulo Papa. Sa ibang bareta, si tentang mga estudyante kan City College Somnaga na isa lang na sa assessment kan TESDA sa Slaughtering Operations for Swine National Certification 2. Ang detalyas kayan haliki Joel Sulina. Matapos ang 280 hours o 11 bulan na pagklase asin aktwal na training, naisa lang sa 7 aldaw na assessment by batch para sa Slaughtering Operation for Swine National Certification 2 ang 70 gabos na mga estudyante kang City College of Naga sa paagi kan TESDA. Sa entrevista kay Mr. Michael Angelo Darvin, Competency Assessor Slaughtering Swine NC2 kan TESDA, sa ginibong assessment, pigihiling ang tibay asin skills kan mga estudyante pag-abot sa slaughtering operations, partikular sa mga uriga, nga ring makakuha asin mag-qualify ning NC2 certification. Kinakaipuhang mapailing kan mga estudyante ang sa indang competencies magpuon sa initial preparation kan mga bubunoong uriga sagkod sa pagpidaso kan mga karkas kaini asin final procedure kasamay ang pag-apply ng food safety and sanitation. Po natin yung kakayanan ng mga candidates para kung natutunan nila yung mga step by step ng pagkakatay ng baboy. Simula po sa sa stunning, sticking, nandun po yung sa gambling area, sa chest opening area, sa evisceration area. Magagaling naman ang ating mga candidates. Sa pahayag ni Mr. Roberto Acabado, naabala huli sa pandemya ang assessment kan mga aspirant na butchers o mga estudyante kang slaughtering program kang CCN. Asin ngunyan sa naliwat nagkaigwaning bueno matapos na maibaba sa Alert Level 1 ang Naga City. Sigun pa kay Mr. Acabado, ang programang ini kan lokal na gobyerno kan siyudad ng Naga sa pamamayo ni Mayor Nelson Ligacion, katuwang ang Metro Peso, City College of Naga, asin ang sa indang opisina ang Naga City Abattoir, padagos ang pagtauning patraining para sa mga mawot makanood sa slaughtering kung saan kanakli sa mga nakakapagtapos asin nakakakuha ng national certification ang nakapagtrabaho bakit lang sa lokal imbes sa luwas kang nasyon. Ang iba kaya po nag-alalarga dahil nagpapaaram. So masakit po kasi bako lang po siyang sarong kumpanya o sarong bansa. Igwang New Zealand, igwang Australia, igwang Canada. Ngunyan po nga ni, kung madagos siya, si dong dating estudyante kan City College, nagpaaram sa ko ini, inapot ko siya kung kaya po ang ng papeles, na nag-English siya, dahil manda, pero sa ka mo, Minnesota na slaughterhouse. Sinabi man ni Mr. Andre Tubali, estudyante kan CCN, bilog ang sa indang paglaom, kaibaan sa iyang mga klase na makakapasar asin matataunan ng NC2 certification bilang mga bagong butchers. Inabot kami ng sambulan labi. Tapos training ta, nagalat kang assessment, araw kayan, hanggang ngunyan, nadagos naman si assessment. Kaya makakaturog naman kaming tultol. Bali, ma-apply mo na sa iba, experience. Kasi iyon ang hanap, experience. 3 years at ang sa local. Para sa Nagangunyan News, Joel Sulina. Mientras tanto, Calamity Fund kan lokal na gobyerno kan Naga mantinido sagkod sa presente sa tao kan pandemic sa COVID-19. Ang detalye sa haliki Paulo Papa. Mantenido
ang pagmanehar kan fondo kan lokal na gobyerno para sa calamity fund. Segun ki Konsyal Salvador del Castillo, ang pamayo kan Committee on Laws, Ordinance and Reorganization kan sangguniang panlungsod ang natatadang kwarta bilang calamity fund para sa 2021, pigdugang sa calamity fund para sa taon 2022, kaya naging 1.6 billion pesos ang annual budget kan syudad para sa taon presente. 31.8 million pesos kan nasambit na annual budget pig-alokar para sa disaster management, asin nagkakantidad nin 24.3 million pesos ang budget kan lokal na gobyerno para sa calamity fund gunya na taon. Dugang kan konsehal, day kabali ang calamity fund kan 2021 sa fondo para sa operasyon kan lokal na gobyerno kan 2021. Maliban sa calamity fund, ang fondong tada para sa taon 2021 na may kantidad na 20 million pesos, pigre-divert sa general fund gunya na taon huli sa eksistedong leyes asin regulasyon sa lindong kan local government code. Ito pong tada sa calamity fund, ilalaog mo sa trust fund para sa calamity fund bang giraray. Para tipunon si gabos ng mga balansi sa laog ng 5 taon, then after 5 years, pwede pong si tada. Kaya itong nagsobra ng 5 years na dahil nagamit, pwede nang maglaog sa i-revert sa general fund proper. Pero po itong gabos na tada kang personal services, maintenance and other operating expenses, gabos po yan ma-revert sa unappropriated balance at the end of the calendar year. So, pag naglaog sa unappropriated balance, kayo po i-appropriate giraray kan sanggunian concern duman sa mga priority projects na kinakaay po sa indang kanya-kanyang local government unit. So, yun po yan ang proseso kan budgeting sa tuyang nasyon. Base sa mga existidong regulasyon and lays sa budgeting under the local government code. Para sa Nagangonyan News, Paulo Papa. Mientras tanto, curfew hours sa Ciudad Dinaga na may koneksyon sa pandemic sa COVID-19, hahaliw na. Detalles, hali ki Joel Sulina. Matilir manggiraray ang curfew for minors sa Ciudad Dinaga, bantang nasa sangguniang panglungsod na ang pagbato na kan curfew ordinance para man sa mga nasa hustong edad, lalo lang niya na nasa alert level 1 na ang Naga basado sa pinaka-latest na direktiba kang IATF sa gudhuring aldaw kang Marso ngunya na taon. Sigung kay Konsyal Joe Perez, ngunya na nakabalik na sa normal ng haros gabos na operasyon kang mga negosyo asin establishmento sa syudad. Mas dakol naman ang mga nagraralaog digdi asin kadakli nag-i-extender pa ng operasyon asin inaabot sagkod matangang banggi. Po na kung pwede ibalik na naman si normal tang ordinance sa manungod sa curfew, which is ang affected lang po kang curfew si mga minors. Kaya in essence, gusto mo pong i-revoke itong curfew na pig-impunerta because of COVID-19. Sinabi ni Konsehalito Del Rosario, oras na maripil o mabago ang temporary ordinance na naipasunod kang kasagsagi kang pagdakol ng kaso sa COVID-19 asin sa objetong malimiterana ang pagluwas kan mga tao. Nagpasunod ng general curfew alagad sa presente, kinakaipuhan na inig mabago, ngaring matao na ning buwelo ang publiko, partikular ang mga nasa hustong edad. Mura ka sana ni Gabos, pero dapat pong dapat sabayan po ng enforcement. Nahiling ta po kayo di dapat na medyo active sa enforcement. Naram ko pong aware man kayo si Mr. Gumba and they're doing their best. Para sa Nagangonyan News, Joel Sulino. Mientras tanto, sobra sa 2,000 na mga nagenyong may visual impairment benepisyaryo kan barangay free eye check-up kan lokal na gobyerno kan Naga. Ang detalya sa Liki Paulo Papa. Total na 2,393 na mga visually impaired persons sa syudad Dinaga ang target bilang beneficiaries kan free barangay check-up na pigpuunan sa barangay Abella kan Marso 21 na may 135 pasyente susog sa datos kan Persons with Disability Affairs Office. Segun ki Richard Palmiano, Presidente kan Barangay Association of Persons with Disability kan Abella, apwera sa mga persons with disability na may edad 38 pataas
Kabali na ang mga may problema sa paghiling gikan sa solo parent sector as in senior citizen. Ang aktibidad na iningon niyan sa barangay para ini sa free eye check-up duman sa mga persons with disability nag-iedad ning 38 pataas. So igwa din kaming pigsalak na bakong person with disability, mga gurang na, basta nag-iedad 38 pataas. So ang beneficiary po kani nasa Sangatos. Si Francia Javier, Kanlooban 1, Sitio Bayawas, Barangay Abella, nagsabi na dakula ang tabang kan aktibidad kan lokal na gobyerno lalo na sa pagtahi kan Pukit Nabado kan sa iyang mga aki. Ini po dakula man tabang sa ko po, saro pa po. Pag ako po nagtatahi na nagtutugat tong dagom, namamansayan ko na po. Dai po, kung minsan nagtatahi man po katong mga bado ka mga aki kung may pakit na, mga pakit baga, tahi ko naman. Si Antonio Maestro, Kanzona 4, Sitio Bayawas, Barangay Abella, pigheras ang importansya kan pagbasa na may toltol na paghiling. Ilot na ilot, pag maluyan sa itong paghiling, di kita makabasa. So gusto sabihin dito may hiling na tultol kung anong kaipuhan tang mahiling. So dahil libre ini, mas dakulang orgulyo mo man yan. Dakulang tabang naman kay goning salamin para ang sa tuyang mga desisyon sa itong nahihiling tama. Para sa Nagangunyan News, Paulo Papa. Mga civic organizations sa government agencies nagpartisipar sa tree planting activities katakod kan International Day of Forest. Ang detalya sa haliki Paulo Papa. Big partisiparan ning ginatos na mga individual asin manlain-lain na civic organization sa syudad Naga ang ginibong selebrasyon kang International Day of Forest na pigdeklara kang United Nations kan 2012 para man sa awareness kung paano mas magiging environmental friendly para sa satuyang kinaban asin mga nagiirok digdi. Sinabi ni Mayor Nelson Legacion sa iyang mensahe na kung igwang pagkakataon na magtanom, gibuho na ini hulita makikinabang, bako lang ang kapalibutan invest maging ang komunidad. Ang Naga City bilang saro sa mga stakeholders ang padagos man na ginigibo ang reforestation activities sa paagi kang Forest in Our Midst program kung saan sobra sa 23 na puuning manlain-lain na kahoy ang naitanom asin nadugangan pa inining 2,000 kang ginibo ang nasambitan ng aktibidad asin ngunyan padagos na pinapangatamanan sa presente sa man iba-ibang parte kang Naga lalo na sa urban area kan syudad. Manunungod duman sa satuyang local program Forest in Our Midst, pinarahay ta na sigabos na nagtatabang sa satuya sa programang ini, tiripunon asin magtanom. So far, puon po ako mag-assumer bilang alkalde, naka a little over 23,000 na ang naitanom ta. Ini po si Buhay, si mga nag-survive. Dahil kabali po digdi si nagkagaradan. Ang informasyon na nakaabot sa sakuya, more than 80% kan tinanom ta ang buhay. Sigun man kay Penro Director Ronel Astor, nakulang bagay asin tabang ang pagtatanom ni mga puuning kahoy maging sa mga bakanting lote sa urban areas para man malimitaran o mapugulan ang polusyon asin ang climate change kabali na ang liwat na pagbalik sa maberde asin preskong kapalibutan. Nining programa ka sa tuyang alkalde na Forest in Our Midst natataunan po ning pagkakataon na matanuman itong mga open spaces dito sa Naga na bako lang itong mga lugar na dinidevelop lang talaga yung infrastructure. Sinisigurado kang sa tuyang kang Naga, lokal na gobyerno na gabos na development side ninda magkaigwa ning mga pagtanom kaning mga kakahuyan dito sa tuyang syudad. Dako lang man pwedeng tabang para ma-address na itong inaabot na climate change as in itong pag-sequester ka mga carbon. So iyan po kaya ang saro lang na bagay sa kinaaban na nagpo-convert ka sa tuyang carbon into oxygen. Ini po sa tuyang mga kakahuyan. So dako lang pong tabang yung araw kaning programa na sa partnership po as in sa pamamapanginginom ka sa tuyang lokal na gobyerno pang Naga. Para sa Nagangunyan News, Joel Sunita.
Yan ang katripunan kan sa tuyang mga bareta sa Nagangunyan News sa pangarangkan City Events Protocol Public Information Office, ang aran man kan lokal na gobyerno kan Naga, Mayor Son Ligacion, Vice Mayor Nene Idiasis, asin kan sangguniang panlungsod kan Naga, siringman kan bilog na news o bilog na ANN News and Public Affairs Team, iniyan sa indong naging parebarita Roy San Ramon, masunod na Allen Riondanga sa tung Aramon. Ang sa indong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halik sa indong gobyerno lokal, mga impormasyon, manugod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa indong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Sulina, Paulo Papa, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riondanga. Ang Nagangunyan. Ang Nagangunyan. Kada Sabado, alas 9 sagud alas 10:30 ning pagkaaga. Ang Nagangunyan. Ang Nagangunyan. Sa paglipas ng panahon, unti-unting naiipon nakaraan at alaala na kay ganda. Ngunit kahit pigilan ko man, ang nakaraay maiiwan, at sa paggalaw ng panahon mapapalitan ng bago ngayon. Tingnan mo ang Naga, ang laki ng pagbabago, ating galaw sumasabay sa ikot ng mundo. Dahil sa pagkakaisa, lahat ay sama-sama, pinaghirapang pangarap ngayon ay narito na. Ngunit sa puso ko mayroon di magbabago, proud ako maging nagenyo. Pagsisikap ang naging daan upang pangarap ay masimulan. At ngayon nga ang aking tingnan, ibang-iba na ang aking bayan. Yeah! Tingnan mo ang Naga, ang laki ng pagbabago, ating galaw sumasabay sa ikot ng mundo. Dahil sa pagkakaisa, lahat ay sama-sama, pinaghirapang pangarap ngayon ay narito na. Ngunit sa puso ko mayroon di magbabago, proud ako maging nagenyo. Maraming beses dilim nagdaan, Bayan ay sinubukan. Dahil sa paninindigan natin, wala tayong hindi kayang gawin. Tingnan mo ang Naga, ang laki ng pagbabago, ating galaw sumasabay sa ikot ng mundo. Dahil sa pagkakaisa, lahat ay sama-sama, pinaghirapang pangarap ngayon ay narito na. Ngunit sa puso ko mayroon di magbabago, pakikipagkapwa-tao, dedikasyon sa bayan ko, proud akong maging gawin na ng pulis na ang pagkulisan sa aming balayaw na pagtumulan. proud ako. Proud akong maging naggenyo.
ko po nauugma sa harani na po ang samong eskwelahan. Malakaw na lang ako, mamomonitor ko po siya kung anong ginigibo niya. Walking distance lang po. Pagbaha, nakakaagi na kami. Kadto daig talaga. Ang pagbakal po sa sentro, medyo dipisil ta. Ang pagpamasay sana. Ugmamang kami, taaloy minangani ang pigmamawat na pigahagat mi talagang. Sa kahaloy ko ning panahon, ngunya na pas na nagparauran, dahil na ngayon nagbabaha. Kanta ko natabang taga-samuya taga-bos na miski kalakal yung gulayon, hindi mo talaga yung pig-agi gabos. So, ngunyan pong lagan na siya, at least po din ang bahaon. Komportable na po kami sa pag-ero-ero at lalo na ang mga bado. Baka magkaigwa na po kami ng lying in. Babawasan na ang pasakit, lalo na sa mga nagtatrabaho ng amay, mga nag-aagi ng lalo pag mauran. Day panauran, taob pala, abot na po sa tuhod ang tubig igdi kung mapamayong riprap. Kaya dako lang pong maray na tabang. Sa iyang pangako, otro aldaw po, yaon na po si matrabaho para mapakaray si Samuyang Agihan. Bawa may bagyo para madalaganan ka sa mga nagkakagarabaan. Papati na po, siyempre nagkaurog man kami. Anday na kayo magkaralabuyan. Kulang para sa ko, kundi sa mga tangi around. Mawawarang gaya si kasakitan ninda kung may daradara silda. Nagpamaray ang samong digdi dahil na kami binabaha, duman sa inalian mi, pero may kaming baha, hindi sa nilipatan mi, napamaray man po kami. At least digdi na po kami nagkukuan ng tubig na pwedeng ano man sa baga, yuugas, pangkarigo, panlaba, na bibinespisyon manggabos. Hindi ko nga kalain nga ito tinatanggap namin, hindi na kami magdangwilangon ng pagdating ng bagyo at ulan. Pano-panoan mi na po si Samuyang tindahan, igwa na pong makakadagdag sa pampuhunan mi. Kung magsaldo di, at least igwa akong ibang makukuanan. Salamat, may ilawan na ning Samuyang lugar na abandiklom. Grabe ang tabang na ginigibo niya sa mga tao. Kadakol na ang natabangan, kadakol na ang napagibong eskwelahan, hospital. Tinampo, magayuno na baga ang plaza, napapicture nga ni kami duman. Pun kang nakaigdi ako, talagang mayo pa igdi yun yung tinampo. Agihan lang talaga ng motor, araw kaya, taho, hanggang makaabot kami duman. Kadtok, masakit talaga sa mga aki. Gahatod mi, tapos pag mauran, masakiton. Ito na aramin mi nga ni, na papatinan po mi. Siyempre nagkaurog man kami. Dahil na kami malalabuyan pag mapa-eskwelahan kami, pag makatod ng mga aki. Talagang dakulang tabang. Dahil may huna-una magkakaigo-igdi yun yung kuya, matitinan po na iniyo. Tapos ka itong nakan, siyempre na, salamat, matitinan po na, dahil na kayo magkaralabuyan. Maugma talaga, dahil na masasakitan. Salamat na maray, Mayor, sa pagtabang sa muya, igdiyo na magkaigo ng tinampo igdiyo. Ta, siyempre, sa kada pamilya kang mga naka-arestar igdiyo, nakulang pa sa salamat ta, ang kaigwa na kami ng tinampo. Bako unang dipisil na kung araw kayo igwa ka ng sa mga emergency. Madali na, lalo na kung igwa ng service. Wala pong tabang ang multipurpose dahil po yan po ang pinakahagad mi sa syudad, sa Gabos po sa Kuseo na magkaigo kami meetingan. Pag nagtitiripon po kami kung saan lang po kami nagtitiripon, ma-meeting, araw po kaya pag may misa. Ngunyan po, dakulaon na po yan na tabang digdi. Lalo na po halimbawa may bagyo para madalaganan ka sa mga nagkakagarabaan, harani na dahil napupukuan ng barangay na darawang sa eskwelahan o kaya kung sa impaman. Dakula na tabang na po iyan. Salamat po kami na nagkaigo po kami kang dakula na pasilidad na ining multipurpose para po sa Samuyang kung anong magagamitan mi kaniyo. Kakalagman dyan yung sarong educare, arog kaya para sa mga aki digdi. Makagianan na po yan Samuya na mga yaong digdi residentes kang Palmera Phase 1, Phase 2. Dakula na pasasalamat po. Salamat po sa siyudad ng Nagas, Piningguwa na maaproban tulos sining pati nampong iniyo. Sarong termino pa sa naman nga ni isa na si Mayor pero madadagos na po. 12 taon na kami. Ngunyan lang po madadagos. Pangiturugan mi talaga niyo. Haloy mi na pong hinagad niyo pero ngunyan lang po magkakaigwa ng kasimbagan asin marirealisar ang tinampo.
Kung gurano po kahalnas ang paril pag bagong lampaso, arag po kayang kahalnas ang tinampo me. Grabe po kasakit mag-agi, lalo na po sa may mga edad. Kadakol po ni nadidisgrasya, kadakol ni nagkakaralapuan, nagkakabararian, taning huli po sa sobrang halnas kandalan. Lalo na po kung may produkto kang iluluwas hali po duman sa tanuman, diyan ka po maagi sa dalan na iyan, may hiling man po siguro na may mga kalikali na ang mga dalan me. Pag natinampo na po ang sarong lugar, automatic po yan, hiling na tulos kung ano ang pag-asinso kan sarong lugar. O yun po yan ang nagtatao ning lalawgon kan sarong lugar kung gura na siya kagayon. Sabi niya sa muya, pupursigihon niya na makuha ito. Asin, day po nahaloy, day pa man niya siya nakakatapos kan termino niya. Nakuha niya po ang susi. Kaya po naugma kaming maray. Sa halawig na maray na pangiturugan mi, siya lang po ang nakakuha kan susi. Tangaring mapatinan po ini pong sa muyang lugar. Anib na tao nahuhulog dyan, ganun, sa ilog. Kaya yung iba, pinag-ano-ano na lang ang kawayan, tugtog. Katulad yung agong ko, kasi senior na nga kami, pinapaayos niya para pag-agi. Kami nung bagyo ng, ng Tisoy, muntik na kami kaming duha ng agong ko, malunod na ng tubig roon. Tuwan-tuwa po kami dahil na kami makakaagi ng kawayan. Gayon nung nabaga yung tulay, yun. Kaya nagpapasalamat kami kay Mayor Obligacion, pati yung si Vice Mayor kay Nini, pati yung mga kagawad. Maraming salamat po sa kanila. Unang-una ang taas din. Instrumento lang naman po sila. Masakit pagbaha. Kapag nagbabaha po igdi sa mo, naglalaog dyan ang tubig na papano ni. Dahil na kami daw may tubig man igdi, baka kabalyo na kami. Tapos yung mga ibang tawong mga kuyan man dyan, di ba kalaog naman igdi sa muya, makakaakit. Pag mamaawat ko talagang makatulay man igdi sa muya, baka lang para sa dirimi. Sa mga arabot pang sa mga eskwela, kadakol igdi eskwela. Sa eskwela sa kararayan, igdi ang aragayan sa muya. O kung mauran, ang iba nagsusuro ulit yung plastik. Baga, nakasapatos ba ulit plastik, makamang-kamang man dyan sa. Pero ngunyan, di naman sa dyan masasakitan ta. Pag-abot nga dyan, baga gayon naman ang tinampo. Ako po, nakula po ang pasasalamat ko sa mga opisyalis kang Naga, lalo na po kay Mayor Obligacion po, sa iya pong mga pag-iriba. Kami po nakaganana din footbridge, ay naman po kami masasakitan. Kami anas-anas naman po kami din mga gurang. Nakula po ang pasasalamat ko. May kakad sa kuyang pamilya. Salamat. Dako lang ng pasalamit mi sa LGU, lalo na po sa tuyang mayor sa Obligacion, talagang mahiguson. Kay ganing maray na establishment, komportable ang aki, ang mga batos, ang mga kurang sa time na nagdidigdisinda. Mas conducive na ang place. Before, medyo salit ang place, pang health center, unlike ngunya na nakula na tapos magayon pa, magiging siya, child-friendly. The environment is very much welcoming environment. Dahil ka na magdyan ka, magiging komportable ang pagmati mo, lalo na mga staff, mga BHW volunteers, mga marayman po pati ang pagtatanggap sa mga tao. Kang nahiling ko na ang pinakaano niya, napawaw po talaga ako. Sabi mi nga ni kang mga kairabanan ko, wow, magayuno ng maray. Kami po, nilipat kami digdi hali sa squatter duman sa habang. Pasalamat po kami daw para paano. Nakahali na kami duman sa baha. Kaya lang sinangyari nga ni si Agihan. Si Agihan may sadit, tapos malabo yun pag mauran. Hanggang digdi po sa laog, grabe ang laboy digdi dati. Kaya ito nga ni, may kasulo digdi. Hindi nakalaog ang bumbero, kaya natupok si sarong buong harong digdi. Duman po nga ni isa Agihan, masakiton digdi yun ta. Ikudo sadit. Tapos po unyan, sa hirap ng mahal na Diyos, sa tabang po kang gobyerno,
napakarayan sa muyang ini yung tinampod, naparani na po lalo. Hindi na kami nag-aagi. Mahiwas na, madalion na ang mga nagraralaog na mga ma-deliver tubig, ma-deliver gasol. Pasil na po para sa inda. Maugmo po, halos gabos man po kami nagkaurugma dahil malakaw kami, dahil na malaboy. Dako lang pasasalamat ni po kay Mayor Legasyon, saka po sa ginhawang naging nyo po, lalong-lalo na taday po kami digdi pinabayaan. Sa pakiulay na din po, Nindo, nakaabot sa samuyang kaaraman, nakaipuhan na talaga na magpatugdok magkaigwanin sa diring satellite market an Barangay Pakol. Ay dago lang tabang ka kung sa ano, dahil ka ng kwenta kung gulpining parabakal, mas maray. Kinsa ka tong naglalako, nagtutuyo ka, mga anpigaagian pati, kung bisis kadudo tampa, maabot mo lang tong harong na papabakalan mo. Dako lamang pong tabang an harong kayo. Dako lang kaugman ko. Taharon ni ang pagsasaod-saod ko. Maedad na ko. Papasalamat ako Mayor kung nga dagos ang samuyang ini. Kuyan, dako lang kaugman ko sa kuyan sa iya. Mabalasan na Mayor. Ini pong proyekto pong ini. Magiging pong kapakinabangan kang mga taga-barangay Pakol asing kang pagtaraid na po igding barangay na nagdadayo po igdi. Dayawan po, bako na po yan drawing. Ano po, aktual ng pigigibon ninda. Ako po nagpasalamat na nagkaigwa ng satellite market. Papasalamat kami kay Mayor, na anuhan niya na magtakudigdi yun ng saudan, tanganing haranina ang samuyang pagsasaudan. Papasalamat po ako kay Mayor dahil linagan igdi ng satellite. Saka nauugmaan mga tao digdi at kinagan ni Mayor ng satellite market. Kay Mayor Legasyon, asin ang saiyap kaibahan sa konseho, dakulaon po ang samuyang pasasalamat. Ang saiyap pong naisipan digdi yung proyekto samuya, dakulaon na maray na magiging benepisyo, lalo na sa maabot pang panahon, ang mga aki mina, makuapo, ang manginginabang, kang proyektong ini yung magayon. Ninulit ta sindana ang mabenepisyong maray na halawin. Kuyan po niyo, kaduduutan, pano ng basura. Iyo po nga ni ang samuyang pinaka-numero 1 pag nagrarabo, sinasakitan kami. Por dahil nga ni yung naging dump site. Pag nagtataob, lalo na pag tigdara ko, hanggang tinampo ang tubig. Ang tubig digdi samuya talagang halos nag-aabot habayan. Nagtatagiti pa sana, ang ginigibumang kan samuyang kapitan, pinapa-evacuate na. Tanganing magkaigwa kami ng solusyon duman sa perming pagbabaha, lalo na pag tag-uran. Pag high tide, talagang inaabot digding ng halangkaw na tubig hanggang tinampo iyan. Na narealisa ni Mayor na medyo kulang si na inot na proyekto, kaya ang ginibo niya, pinag-isipan niya na magkaigwa ng improvement. Na iyon na po nga ni iniyong riprap na iniyo na pinadakula para mas magayon ang maging benepisyo kan mga taga-LBC na nag-erok igdi sa Sabang. Ini pong trabaho iniyo, marahay po niyo para sa mga tambay, araw kong mayo pang agom para makatabang-tabang lamang sa mga magurang. Dakula si saindang kaugmahan por dahil nga ni dakulaon ang magiging benepisyo. Dating problema magkakaigwa na ning magayo na solusyon. Salamat kay Mayor Nilson Legasyon ta natupad manggirare ang samuyang pangarap na makaigwa digdi yung riprap. Kadto po medyo talaga nadidipisilan kami. Halos pigpipintuan gangani kami na naglaralakaw na sana kami dyan. Nagrabos kami, alagad na hiling niya si kamukhakan mi. Otro aldaw po o nakaaging duwang aldaw. Yaon na po si matrabaho para mapakaray si samuyang agihan. Sangon yan po, agayon, dai na kami nakakamati nin pagbaha. Bakong araw po katong mga inot na aldaw. Nagpapasalamat kami kay Alkalde Son Legasyon sa pagtao sa samuya
nin atensyon. Bako lang po kami sa paghiling mi, bako lang kami. Kundi halos ang 20 sitting barangay, tinataanan niya nin atensyon. Kung manunungod sa problema kan kadaklan. Kay Mayor sa niligasyon po, dako lang pong pasalamat may tigda sa Zone 4 Triangulo. Nagibuhan ng paagi para po mapamarinig sa muyang tinampo, tapos sinipon drainage. Dahil na siya magbabaha. Kulang onra para sa muya, lalo na sa muyang mga mayong tultul na mga agihan, kadto. Pero ngunyan may magayon na kami agihan. Ini araw kayan, kung nahiling ko nindo yan, mga duot na yan, tapos hindi, sobrang laboy, dahil minaagihan. Kung ngunyan, ay wow, madali. Saka mayahay na maliwanag na ang pagiling. Bako na siyang puro basura ka to, puro plastic. Mayo siya paginabang kasi gano'n lang talaga siya kadlagan. Katong mag-ibo na siya, araw kang nagka-emergency kami, lalo na ako. Madali ako nakadalagan sa tinampo, madali ako nakahagad ng tabang, madali ako nakakuha ng sasakyan para makaabot ng hospital. Kasi karahayang kani sa kasarupang ngunyan, imbes na si mga aki iraw pero sa luwas, doon na sila dito nagbubusig ng basketballan, okay na. Kami po nagpapasalamat kay Mayor sa city government na kami natabangan tulos na tauang kami kang samuyang kahagadan. Kababan po ini. Kaya po, hinagad mi kay Mayor Ligasyon na kung pwedeng magkaigo kami ng road tapping kan samuyang lugar na tulos man na tinao sa samuya ang samuyang kahagadan. Hinagad mi dahil po pasanan nahaloy asin po na itao man po tulos samuya. Po mga inot na aldaw, ang lugar na ni talagang kababa, dikit na oran tinutubig. Ang karahayan po kani yung napalangkawan sa muyang tinampo. Inot, may mga aki po kami nag-i-eskwela digdi. Karami po ang eskwelahan digdi yung Triangulo Elementary School. Pag nag-uuran, dahil na po babahaon, dahil na sila malabo sa tubig. Kadto, ang tinampo mi digdi, talagang makanos ta laboy. Pero kang nasiminto naman po, nagmamang kami. Naghagad kaming kay Mayor na sana masiminto man ang samong agihan na tupad man po. Laboy yun. Ang chinilas mo, abot na digdihan laboy. Ang laboy ka digdigaro itong dalipay, nagdudukot talaga. Mas bagay na po ngunyan kaysa katong inot. Masakiton po ka talaga kadtoyo ta. Ang agihan, malaboyon. Tapos ngunyan, okay naman po. Kung may service ka, madali. Pero malakaw ka, tinampo naman, bako naman po labuyan. Maugmaon man po kami. Maugmang maray ka, nagtabangan kami ni Mayor sa Ligasyon. Kay Mayor, salamat pong maray. Ta kami nagkailaw, nagkatubig, nagpamaray ang samong digdi. Dahil na kami binabaha, duman sa inalian mi, pero may kaming baha. Hindi sa nilipatan mi, napamaray man po kami. Nagdayon ang tinampo, sa derimi na ang lote. Dati po, grabe ang baha migdi, lalo kung makusog ang oran, mayong makaagi, pati mga eskwira. Kaya po kung mayong-mayo kami, dahil kami makaagi, matios talaga kung mayong masubli sa katarain. Tubig po dyan, naglalangkaw, tapos nakakalot itong daga, di nagiging garubalo na. O, mahirap na po mag-agi dyan. Nagpapasalamat po kami kay Mayor, natabangan kami kantulay, may napagibuhan yung paagi na dahil na kami bahaon. Saka makatakot po baga kung naguguho na, dahil mo aram pagturog mo pagbanggi, pagmata mo kaatong na. Naging rahay po ngunyan ta. Maana naging problema ang mga tao kung ano man kakaipuhan o igwa bagang emergency. Madali po makaagi. Maday na po siya nagbabaha. Kaya dakula may pasalamat po yan kay Mayor. Papasalamat po ako kay Mayor sa pagtabang sa muya sa tulay kan sa muyang residente na Sonapor. Saka po si itong mga tao na nagpakaray po kayan. Gawa. Dahil may po gaanong listado. Pasalamat may manggararit. Pasinda po nag-ipon.
Hinaon po sinda dati sa Carolina Elementary School. Makahandal po ta harayo ang biyahe, asin harayo po ang pagpapaduman. Minsan po ang pagkaudto, day may mahiling si mga aki kung nagkakana. Pagsusundo po, dipisil talaga tama yung sakayan. Mas napagian na po ta ako, saro man po ako sa nabinipisyuhan na tawaning trabaho kang Yabo Elementary School po. Kung face to face na po, ugba akong maray dahil paghali ko po igdiyo sa harong, kay riba ko na po ang mga aki sa eskwelahan. Asin pag uli po, pagkakaninda, na babantayan ko na po sinda sa pang-ural daw nindang paglaog sa eskwelahan. Bis na ipapamasahe mi po, ipapakalmi na sa ng pagkakan, isnakan, dahil harani na lang po. Maugma kami na may Yabo Elementary School na. Ini po, saro sa pwede ming dumanan pag oras na may bagyo, may kalamidad na dayta nga ni inaasahan. Salamat po sa tabang po ni Mayor Son Ligasyon, kang LGU Carolina na magkaigwa asin maitugdok ang Yabo Elementary School na magagamit mi po panghabang buhay kang mga aking nagkakralasi po igdi sa Yabo. Pagdating namin dyan sa likod kang simbahan sa Orchard, Concepcion Grande, sakop kang Montesilo, nagbaha man, duman kami naglangoy-langoy. Awa ng Diyos. Pagdating itong mga panahon, may tao parang naawa sa amin. Noon hanggat ngayon, hindi ko ikalain nga, natawahan kaming bahay nga, hindi na kami magtawid sa ilog kung may baha. Salamat po, Mayor, na pigtawanan ming arog kaning project ninyo, hali sa syudad. Mayor, kung nakarinig ka. Salamat po, Mayor, kung narinig mo ang ano ko, kasi di ko nga ikalain nga ito tinatanggap namin, kasi ang kailangan namin tirahan kasi naano kami sa baha. Ulan at init nandun sa amin sa likod ng Montesilo kami nagaano nga, hindi na kami maglangoy-langoy ng pagdating ng bagyo at ulan. Sa halawig na panahon, ang satuyang mga MRF cooperative workers, iyo ang satong pigsarigan sa paglinig kan tinampo sa araal daw, pag-recycle nin mga basura, asin padagos na pag-asikaso kun igwang mga espesyal na selebrasyon asin kasibutan. Iyo po ini ang magkakapira sa rason kung taano takaipuhan na unrahon an sa indang kapagalan asin kontribusyon sa satuya pong syudad sa paagi kan pag-hire po sa inda bilang mga job order kan satuya pong syudad. Ako po si Edita de los Santos, France. May tulong aki man po ako. Ang agom ko po, nagtatrabaho po sa construction. Sa ngunyan po, yaw ako din sa terminal nagtatrabaho. Nag-ano po kami, nagmamap, nagsasamod, naglilinig man po kami ng CR. Iyon man po yan ang samong trabaho digdi. Dakulaon po yan na tabang para sa muya. Ayun naman sa makakakuha na kami ng mga benepisyo. Gabos na may benepisyo, mananamit min. Kukuha amin naman. Kahit tumamayo kami kayan. Dati po kaya mayo kaming mga, yan, may SS man kami pero dahil may mana, yan, kung talagang minuhulugan kami. Tapos ngunyan, may mga, po ba yan, masabi din, bonus, tapos may 13 month na kami makukuha ngunyan. Para mas marayman ang makuha ng benepisyo. Primero, ang pagsweldo ninda mas magiging regular na. Kumbaga, tama sa panahon ang pag-receive kang sweldo. Panduwa, may mga additional benefits na makukuha na dati dahil hindi na nakukuha under the cooperative, under the cooperative. Ito pong may major bonus man sinda, o kasi sindang year-end bonus. Tapos kung mag-grant ang national government ng additional benefits sa mga job order, kabali po sinda. Actually, dahil man po nahira si description kan trabaho,
Pero mas pinakaray po kan sa tuyang alkalde ni Mayor Nelson na mas maging maray po si status kan sa indang hanap buhay. Ginaganaan po kami magtrabaho kasi arami man po na yaon permisa mo si Mayor. Ang pagsweldo okay na, hindi na katulad ng dati. Tapos yung sa araw-araw na kung saan kami pupunta, talagang dito na kami. 311 po sindagabos, as in 311 man na mga individual, mga pamilya ang satuyang natabangan nin Holy Tasinda ginibutang job order. Ang sa indong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halik sa indong gobyerno lokal, mga impormasyon, manungod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa indong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Sulina, Paulo Papa, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riondanga. Ang nagangunyan, ang nagangunyan, kada Sabado, alas 9, sagkod alas 10:30 nin pagkaaga. Ang nagangunyan, ang nagangunyan. Ang sa indong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halik sa indong gobyerno lokal, mga impormasyon, manungod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa indong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Sulina, Paulo Papa, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riondanga. Ang nagangunyan, ang nagangunyan, kada Sabado, alas 9, sagkod alas 10:30 nin pagkaaga. Ang nagangunyan, ang nagangunyan. Mga tugang, uyan na ang programang Satong Arabon. Mga tugang Diyos Manay na Sabadong pagkaaga sa Satuyag Gabos, petsa 26 bulan na Marso taon 2022. Hindi po ang sa inyong lingkod, Allen Riondanga. Mga tugang, mag-iriba ng kitang ngunyan sa loob ng sarong 40 minutos na pag-ulay-ulay ka mga programa kan sa tuya pong gobyerno lokal. Live kita mga tugang na nadadangog sa 100.5 Bicol Idol FM, siring man sa 89.5 radyo natin, asin live na nadadalan sa Naga City Government FB page, asin ang Naga Ngunyan News FB page. Ngunyan mga tugang, ngunyan na aldaw, kaibahan ta po an pamayo. An nangangataman ang naghihiling kan sa tuya po mga programa manungod sa mga ataman niya tong mga hayop or ang sa tuya pong City Veterinary Office. Mga tugang ang pamayok kan City Veterinary Office atong City Veterinarian, Dr. Junius Elad. Doc, magandang umaga. Good morning, Sir Allen, at saka lahat mo ng mga tagapakinig at nanonood sa programang ito. Magandang umaga po sa ating lahat. Doc, ngayong umaga meron tayong ginagawang programa ngayon dyan sa may City Hall grounds. Pagdaan ko kanina, ang daming tao. Bit-bit yung kanilang mga alagang aso, alagang pusa. Pero ang tanong lang, Doc, ano ba yung programa natin ngayon na ginagawa dyan sa City Hall? Mauna po, may explain ko lang na ang Marso ay March Rabies Awareness Month. So ito pong ginagawa natin ay may direct relationship sa prevention and control ng rabies sa ating lugar. Yung pong gagawin natin sa ngayon ay pagbabakuna ng anti-rabies sa mga aso at pusa para po meron silang panangga o protection against rabies virus na nakukuha po sa mga galang aso at pusa. Yung pong isang activity, yung castration, may direct relation din po yan sa mga galang aso at pusa. Dahil po ang lalaking aso o babaeng aso o pusa, pag sila po ay nakastraight,
especially sa mga lalaking aso, mabawasan na po yung stray dog sa lansangan. Sa pamagitan po ng hindi na sila maghahanap ng sex mate. Dahil po ang isang intact na lalaking aso at nakakaamoy po yan ng in-heat na aso, siya po ay lumalabas sa bakuran at inahanap yung asong naglalandi. Ganun pala yun. Garo yung nangahanapon ta dyan ni Dave. Sumalang. Dok, ngayon may ginagawa tayong castration dito sa ating City Hall grounds. Ang kwan lang, Dok, tanong nung karamihan, may bayad ba yung ating ginagawang programa ngayon? Yung pong anti-rabies, ever since meron tayong sinisigil na 75 pesos. 75? Opo, 50 pesos sa bakuna and 25 pesos sa registration. Okay. Yan po, nakasaad sa City Ordinance ta. Regarding po sa castration, actually po, libre talaga yan. Kaya lang po kami nakikisuyo sa mga dog owners na magdala ng maliit na cotton, maliit na betadine, alcohol, isang blade. Kumbaga po, binabago natin yung mindset na isipin ng tao na puro libre. Sa tingin ko po, mas maganda yung may counterparting. Dahil eventually, darating po ang panahon na dadami ang gastusin ng isang LGU, baka po itigil yung programang yan kung malaki ang gastusin kasi may mga priority naman ng isang LGU. So masabuti po yung pag dumating yung panahon na kailangan na natin magbayad, hindi na tayo masyadong mahihirapan. Ang concrete example po niyan, 1998 hanggang 2005, yung anti-rabies vaccination natin libre. Noon. 2006, nag-umpisa tayo magpabayad. 30% lang po yung actual accomplishment for the year ng anti-rabies vaccination kasi maraming resistance. Pero ganun pa man, hindi po tayo sumuko, tuloy-tuloy, ganun pa rin. Until such time na dumating na sa puntong naniningil tayo pero nag-70% na. For the last 5 years, nagpahabayad po tayo ng anti-rabies vaccination o anti-rabies vaccine pero hindi tayo bumababa sa 85%. So, kumbaga po, malaking kalamangan na natin yan sa ibang LGU. Ng ibang LGU, libre na, mababa pa yung kanilang accomplishment, which should be 70%, not less than 70% sa total population. Tayo po, humihingi na lang bayad, pero 85% yung pinakamababa natin. Dok, ikumpara natin yung sinisingil ng yung city fee para sa vaccination ng mga aso at pusa. Kung ikumpara natin ito doon sa vaccination na ginagawa sa mga private clinics, malaki ba yung disparity? Ang pagkakaalam ko po, pinakamababa yung 250, pinakamahal yung 500 sa mga private clinic. Sa atin, 75 pesos lang. Naparehas lang naman ang brand, Rabicin. Kasi merong kwan pa yun, veterinary fee, yung may professional PF fee. pa. Tapos, unang-una, marami ring binabayaran yung clinic. Correct. So, kailangan lahat yun ikarga para makabawi sa negosyo. Correct. So, kaya yung panawagan natin po, pakiulit po, may mga ido po kamo, dahil bakunado o Ay, Dok, yung nga pala yung tanong. Halimbawa, yung aso ko, nabakunahan na siya nung mga nakaraan. Kailangan bang ulitin yung pagbabakuna ng aso pag nabakunahan na ng una? Tama po. Dahil sa ngayon po, dahil endemic yung rabies disease sa ating lugar, dapat po ang ating mga aso ay mapabakunaan taon-taon para mapataas po natin yung kanilang immunity. Kung ang isang lugar po ay rabies-free na, pwede na tayo magpabakuna ng every 3 years. Pero hindi ibig sabihin na rabies-free ang lugar, hindi na tayo magbabakuna. Ang mangyayari lang po ay mahabawasan yung ating gastusin na sa halip na taon-taon magbabakuna tayo, once every 3 years na lang po ang mangyayari kung ang isang lugar ay rabies-free.
Pero sa atin, Dok, sa Naga, ano ba yung ating kasalukuyang estado sa rabies eradication? Actually po yung ating rabies control and eradication program, in place yan taon-taon, pero hindi natin po maiwasan na may mga aso na galing sa ibang munisipyo or galing din sa loob ng syudad na hindi na-iniksyonan nung araw. Kaya nga po ang sabi natin, mas mataas sa 70%, mas maganda kung maaari nga 100% para lahat po may proteksyon. Pero ang kagandahan lang po, kung mataas ang ating herd immunity, kahit mayroong kaso ng rabies sa isang lugar, ay hindi po madaling kumalat, madali siyang makontrol at hindi na siya kakalat. Yung rabies pala, parang COVID din, may herd immunity din na kailangan i-achieve. Opo, kailangan po talaga yan. Dahil ang hirap lang po kasi sa rabies disease, yung bang sakit na parang wala lang. Kasi ang incubation period niya, pinakamaigsi yung 3 weeks, pinakamahaba yung 3 months. 3 weeks to 3 months. Yan ang incubation period. From the time na makagat ka hanggang sa magpakita ka ng simptomas, 3 weeks to 3 months. Kaya nga po, ang palagi natin sinasabi sa mga dog bite patients na hugasan yung sugat pag nahagat sila ng aso and magpa-check up kaagad sa Animal Bite Treatment Center dito sa City Hospital kung taga Naga, BMC kung outside Naga. Dok, yung rabies ngayon, pag ikaw ay, kumbaga, nakagat ka ng asong may rabies tapos di ka nagpatingin, di ka naturukan ng anti-rabies, halimbawa, nag-manifest sa'yo, may gamot ba yung rabies? Ang sabi nga po nila is ang rabies is 100% preventable but 100% non-treatable. Non-treatable. Pag nagpakita po ng simptomas, ibig sabihin, nasa dying state na siya. So, walang gamot? Wala po. Walang gamot. Actually, Dok, may nakita ako niyan eh. BMC. Sa BMC. No? Yung, nakakaawa. Yung kalagayan nung yung nagkaroon ng nawa ng rabies. Yung rabid, rabid animal. Kahit pa kung nga, Dok, sabi ko nga yung may rabies palang aso, yung manifestation niya sa tao parang pareho din. So kung nagwawala yung aso, magwawala din yung tao. Yes. Kung naglalaway yung aso, pasensya po doon sa kumakain, yung tao ganun din. Parehas. What if kung kamag-anak natin yan, kung close relatives natin yan, kung anak natin yan, kung magulang natin yan, kailan pa tayo magbabago? Kailan pa tayo susuporta sa rabies control kung huli na ang lahat? So, ang pangapudan may mga tugang, may ginigibungon yan, baon na marayan, baratuho na maray, rabies, kumapa-anti-rabies ang sa indo pong mga ido, mga ikos. Dok, kasama ba yung mga asot pusa? Asot pusa. So ngayon po City Hall, meron tayong ginagawa, may ginigibok kita kayo ngunyan. Castration po, libre, pero sa indo itong cotton, maliit lang, konti blade, lang. kasino man nga yan, blade, and betadine. Ano? Yes. Tangarig pong dain na magparadarakol ining stray dogs, digis sa tuya pong syudad. Urog na po na, pero Dok, yung bang kaso natin, kumbaga yung Naga ba, nearing na tayo doon sa state na parang magiging rabies free tayo? Sir Allen, sa sitwasyon sa ngayon, honestly speaking, wala pa ako nakikitang liwanag para maging rabies free tayo. Unang-una, ilan pa lang po ang barangay na nag-i-involve sa rabies control and eradication program ng syudad. Special mention po dyan ang Concepcion Pequeña na talaga pong very active sa paghuhuli ng aso and asot pusa for that matter. Kung lahat po ng mga barangay ay kasing aktibo po ng Concepcion Pequeña sa paghuhuli ng mga asong gala, pwede ko pong masabi na malapit na tayo sa rabies-free Naga City. Dahil kung titignan po natin, ang transmission ng rabies virus ay through bites sa mga galang aso. Galang aso? Yes. So, ibig pong sabihin, canine rabies, public place.
Human rabies, usually po nakukuha yan 98% sa aso at majority niyan sariling aso. So yun po yung pagkakaiba ng transmission sa canine rabies at saka sa human rabies. Kaya Sir Allen, kung makikita mo sa mga barangay, mayroon kaming nakalagay doon na how to avoid dog bites and how to deal with stray dogs. Na pag yan nabasa at naintindihan ng gusto ng mga kababayan natin, may iwasan nila kung paano sila makagat ng aso sa sariling aso nila o kaya sa public places. Dok, merong mga kumakalat noon na tawag nito, doon sa Facebook ata, may kumakalat na post na pag sariling aso mo daw, tapos malinis naman yung aso, no? Palagi mo na, kumbaga alam mo namang bantay sarado mo, parang imposibleng magkaroon yun ng rabies. Totoo po. So, totoo. Dahil unang-una po, ang aso at pusa, yan po yung ating mga pets, inborn po sila na normal, wala silang rabies. Kaya sila nakakaroon ng rabies kung sila ay nakakaalpas, nakakapunta sa mga lugar na public places, na may mga galang aso, na yung mga galang asong yan, di natin alam kung rabid o hindi. So yun po yung kung saan sila nakakakuha ng rabies. Pero kung yung aso natin hindi naman umaalis sa bahay, nakatali, nakakulong, bakunado, imposible po talaga siya magkaroon ng rabies. So, Dok, ito bang, halimbawa, merong isang rabid na aso, may rabies na aso, tapos yung aso mo naman nakalabas, although walang nangyaring kagatan, no? Let's say lang, yung saliva, yung laway ng rabid na aso parang nakuan din nadilaan din nung aso mo. May possibility bang magka-rabies din yun? Malaki. Malaki. Dahil unang-una po, yung kagat ng aso, yun lang yung pag-introduce mo ng virus na galing sa saliva. So kung halimbawa meron kang sugat sa balat, aso, iligon. Siyempre, may open wound dyan, kahit paano. Nalawayan yon, pwede siya magkaroon ng, ibig sabihin, pwede makapasok yung virus sa katawan niya. Okay. Pero kung yung asong yon bakunado, pwedeng ma-resist niya yung virus or pwede siyang bumigay. Depende sa immune status ng aso, that time na siya na-expose sa rabies virus. So, isang misconception, Doc, mali yung sinasabi na yung rabies makukuha mo lang pag ikaw ay nakagat. Yes. No, kasi yung maraming mga especially yung mga sinauna, yung mga matatanda, ay wag ka mag-alala, hindi ka naman nakagat no? Hindi ka naman nakagat. Na scratch ka lang naman ng aso, no? Hindi naman dumugo. Yung karaniwan hindi naman daw dumugo. So, yung ba, Doc, pag ganun yung sitwasyon, halimbawa, kinagat ka ng aso, pero di naman dumugo, no? Pero may scratch ka. Yung ba, posible, kwan pa rin? Yes. Basta may break sa skin. Basta may break sa intact skin, pwede makapasok ng rabies virus, pero magdedepende yon sa dami ng virus, immune status ng aso, para tamaan siya ng rabies virus. Kaya nga po nababanggit natin kanina, na ang asong bakunado pwedeng tamaan ng rabies, pwedeng hindi. Pero yung asong hindi bakunado, 100% tatamaan ng rabies. Kasi wala siyang protection. Pero halimbawa, Doc, yung aso mo ay bakunado. Yes. Tapos nakagat siya ng isang rabid na aso. Yes. Yung bang bakunadong aso, tapos nakakagat din ng tao, no? Maipapasa ba nung bakunadong aso yung rabies din doon sa tao? Kung siya na-infect. Pero kung di naman siya na-infect, di wala lang. Okay. Pero Doc, yung halimbawa bakunadong aso, makagat man ng may rabies na aso, gusto bang sabihin kayang patayin nung parang immunity ng aso, yung virus sa loob ng katawan? Yes. Kaya? Opo. Meron akong may example lang po.
tatlong bangko. Bank A, yan yung aso na walang bakuna. Bank B, yan yung aso na may bakuna. Bank C, yan yung asong may bakuna. Okay. Yung Bank A, pag pinasok ng isang magnanakaw, sigurado makakanakaw siya kasi wala siyang security guard. Yung Bank B, bakunado, may security guard siya, pero kakaunti, marami yung pumasok sa bangko, mananakawan siya. So, ibig sabihin lang po, magkakaroon ng rabies yung aso. Bank C, marami siyang security guard, pero halimbawa ang security guard niya 100, ang pumasok 50, mariresist yung infection. So, halos lang po, ganun lang po yung analogy niyan. So kailangan talaga, Doc, yung pagbabakuna every year, no? Yearly. And dapat yung apparently healthy. Sabi ko nga sa mga tao na vaccinator, pagka may dinaramdam, wag na munang bakunahan, ibigay yung cellphone number sa office at magpakonsulta, magpareseta. Doc, doon tayo sa veterinary service, no? Yun na. Tayo ngayon, actually, ngayong buwan na ito, yung Marso, halos naubos nyo yung barangay eh. Nakita ko dun sa schedule ng vaccination, may castration pa tayo sa barangay. Pero halimbawa, Doc, ako, nagkatrabaho, wala naman ako sa bahay ng Monday to Friday. Nalagpasan ko yung supposedly schedule sa barangay. Kung gusto ko, Doc, na kumuha ng veterinary service ng city, saan dapat ako pumunta? Pumunta lang po sa City Veterinary Office sa likod ng Slaughterhouse, sa likod po ng Ford Philippines, at saka bago dumating ng BJMP. Sa Del Rosario? Barangay Del Rosario. And also, kung mayroon po kaming ini-schedule na half day every Saturday, may Saturday. Para mabigyan namin ng pagkakataon yung nabanggit nyo ng mga empleyado na hindi naka-avail ng services nung weekdays. So half day, nag-schedule kami sa isang barangay or sa isang subdivision or village. So aantayin yung schedule na yon. Yes. Every Saturday. In fact, yung sa Karangahan, Saturday yun eh. Kaya nabakunahan yung isa kong asong maliit eh. Nag-ikot yung team ng veterinary office. So, nabakunahan yung aking yung maliit naming aso. Mixed breed kasi yun, Doc eh. Hindi ko alam kung mini pincher ba yun o may Dachshund na halo eh. Mahaba na parang mini pincher eh. Dachshund. Doc, yung kuha natin ngayon, yung castration naman, may epekto ba siya? Kasi yung normal yung mga, alam mo yung mga per parent na tinatawag. Yung, kumbaga yung ang iba yung trato sa mga aso, parang anak na rin eh. Yes. Kapamilya talaga, kasama sa bahay. Yung iba nagtatanong, baka magkaroon ng change, no? Parang, kumbaga sa tao, parang personality change yung kanyang aso pag naka-straight daw. May epekto ba, Doc, yung castration sa parang, kumbaga, overall na pakikitungo ng aso sa owner niya, sa ibang aso? Meron ba nung ganun? So far, ang nakikita namin, pwede sigurong positive or negative effect ito, tumataba yung aso. Isa yan. Ang positive effect naman niya, hindi na siya naggagala para maghanap ng sex mate. And yung population control ng species na yan, inare-regulate. Yan po yung mga effect ng castration na ginagawa natin sa ngayon. Also, spaying din sa female, balang araw, same effect. Pero sa ngayon po, hindi po tayo nagdadagdag ng programa sa spaying dahil unang-una po, matagal gawin, magastos, at saka kulang po tayo ng veterinarian para sa ganyang programa. Doc, yung tawag dito, ngayon ba, ilan na ba yung veterinarian ngayon sa veterinary office? Maliban sa'yo? Bali, may dalawa. Yung una, si Dr. Lingua, vet siya ng City Agriculture na binigay sa amin ni Mayor Son nung kasagsagan ng ASF. And then lately, mayroon tayong isang bagong vet
na nag-apply as meat inspector. Mhm. So bali 3 kami lahat sa office. Doc, nabanggitan mo yung yung ASF, yung African Swine Fever, no? Kumusta na yung kaso natin sa Naga? Ang last case natin is January last year. Oh, last year pa? Oo. Ang January last year hanggang sa ngayon, yung last case, wala na tayong sumunod na kaso pa sa ASF. So, ngayon ba, Doc, yung Naga, na-declare na ba as ASF free? Hindi pa po. Hindi pa? Hindi pa. Kasi po meron tayong hinihintay na dapat meron tayong sentinel pigs. Actually, nasa 108 heads yan na wala pa sa atin dahil nahihirapan po ang region para makakuha ng piglets as sentinel pigs dun sa mga recipient na naging ground zero nung araw na may ASF. So, Doc, pag sinabing sentinel pigs, alimbawa, may baboyan ako. Yung aking mga baboy, di ba, pinatay lahat ako. Kasi, yung, halimbawa, 1 kilometer ata yun, 1 kilometer radius. So, itong baboy na ito yung parang papatirahin doon sa mga area na... Yes. Na dapat, hindi siya tamaan. Pag tinamaan, mag-umpisa ulit tayo sa sinasabing mga laboratory test na naman, mga disinfections. Pagka nagawa yon, another sentinel pigs. Pagka okay na at lahat wala nang problema dito sa Naga, pwede na tayong humingi ng freedom through sa DA papunta sa Bureau of Animal Industry from red zone to pink zone and green zone. Pag nangyari po yan, pwede na tayong mag-repopulate sa area natin. So ngayon, Doc, hanggang ngayon yung Naga, yung entire Naga City area, hindi pa tayo nakakapag-repopulate ng mga babuyan. Doon po sa affected ng ASF, hindi pa. Hindi pa. Pero doon sa mga hindi affected, tuloy-tuloy lang sila. Okay na. So sa Naga, Doc, may mga ano ba mga areas natin yung parang hindi naman hindi naman apektado ng ASF? Part ng Carolina, Manikwason, part ng San Isidro. Halos yan 3 yan na barangay. Karamihan naapektuhan na kailangan magkaroon ng sentinel pigs para sila magkaroon ng repopulation balang araw. So ito, Doc, mga lower areas na sa bagay, wala namang masyado ng Pequeña Grande, Del Rosario. Yan. So meron silang continuous lang yung iba na hindi naapektuhan ng ASF problem nung araw. Okay. So ito, Doc, matagal-tagal pa pala yung repopulation nito. Matagal-tagal pa. Kaya ang mahal pa ng baboy ngayon eh. Sa tingin ko, Sir Allen, mga 2 years, not less than 2 years, tayo medyo maghihirap-hirap pa sa pakiramdam ko. Kasi sa tingin ko, naninigurado na din yung DA eh. Ayaw din naman nilang biglaan lang, tapos ASF na naman uli. No? Kaya Sir Allen, kaya ako nabanggit ng mga 2 years, granting natapos yung sentinel pigs natin ng June, halimbawa lang. Hihingi tayo ng freedom from Bureau of Animal Industry, siguro mga 1 to 2 months. So, July, August, mga September. September to October, hahanap tayo ng mga makukuhang mga piglet breeder at saka piglet fattener. Yung piglet fattener, kung halimbawa, after 4 months, mga January, meron na tayong pwedeng ibenta. Kaya lang yung susunod nun, hindi natin alam kung ilan yung nabili natin na pang fattener eh. Ngayon, kung halimbawa mayroon tayong nabiling breeder, yung breeder na yan, kung nabili natin ng 2 months, maghihintay tayo ng mga another 6 months para siya magbuntis. Magbubuntis yan, mga 4 months. Yung anak niyang mga biik, maghihintay ka ulit ng 6 months. So, kulang-kulang 2 years talaga ang mahihintay natin bago tayo magkaroon ng maayos-ayos na supply. Kaya kung nung mga nakaraang taon, doon sa Karangahan, parang may regular na kumukuha ng aming mga kaning baboy eh. Ngayon wala na eh. Oo, kasi pinagbabawal na. Pinagbabawal na. Dahil yan ang source ng ASF, actually. ASF virus. Yung mga pinagkainan. Ang tawag nila dyan, swill. Oo, kaning baboy.
Yun. Doc, ngayon, hindi lang naman anti-rabies yung tinitingnan siyempre ng veterinary office, no? Kayo rin yung nagsisiguro, of course, nakasama tong ASF, yung meat inspection. Kasama kayo doon sa main, actually, hindi kasama. You're the main actor, no? Yung opisina nyo, yung nagsisiguro na yung ating mga meat, especially yung mga tinitinda sa market, no? Safe, no? Safe. Kayo nag-i-inspect bago ipasok sa abato, kayo mag-i-inspect. Paglabas sa abato, i-inspect nyo pa rin. Dok, kumusta yung sa Naga ba? Prevalent pa din ba yung tinatawag nilang parang double dead? Meron pa ba tayong mga kasong nakikitang ganun? Sa post-abat inspection namin, matagal nang walang report. Matagal nang walang report. Pero pagdating sa meat inspection, we see to it na yung mga hayop na dadalhin sa slaughterhouse ay apparently healthy through antemortem inspection. Okay. May mga sakit kaya na kahit na apparently healthy yung hayop sa buhay, pero kinakailangan din siyang i-inspect ulit habang kinakatay o after na makatay, kasi may mga sakit na nakikita lang sa loob ng katawan. Halimbawa, yung tinatawag nating tapeworm. Yung tapeworm, nakikita yan sa mga muscle sa panga, sa diaphragm. Na yan, pag nakain ng tao, final host ang tao sa tapeworm ng baka o kaya ng baboy. Isang example yan. Ang isang example naman dun sa mga sakit na nakikita sa buhay ay yung tinatawag nating rabies sa baka, rabies sa baboy, or tetanus sa baka, or tetanus sa baboy. Pagka nakita yan, outright condemnation yan. Hindi na yan papalabasin, papatayin na lang siya at itatapon na doon sa condemnation pit ng slaughterhouse. After ng meat inspection natin sa postmortem, sa antemortem, meron pa tayong tinatawag na post-abat inspection. Para masiguro natin na yung itinitinda talaga ng mga meat dealers natin ay galing sa slaughterhouse. Pag yung kanilang karne ay katay sa bahay o kaya katay sa ibang slaughterhouse pero hindi accredited ng National Meat Inspection Service, ang tawag pa rin dyan ay hot meat. Hot meat pa rin. Hot meat. Kasi ang hot meat, ang definition ng hot meat, lahat ng mga karne na for sale na hindi dumaan sa proper inspection at saka mga accredited slaughterhouses ng National Meat Inspection Service o kaya ng City Meat Inspection Service. Yun. So, ngayon, Doc, sa Naga, halos naman yung nakikita natin sa mga nasa market, sa mga talipapa, sa mga satellite market, slaughterhouse ko naman. Kumbaga, Sir Allen, to be honest, siguro mga 98%, hindi po pwedeng maging 100% dahil may mga ilan-ilan pa rin tayong mga, sa tingin ko, mga meat dealers na po pwedeng nagpupuslit pa rin ng mga karne sa ibang lugar kasi mas mura o kaya nagkakatay sa likod bahay dahil para yung labor na binabayaran nila sa mga tao nila mabawi. May mga ganyang kaso. Ang kagandahan lang sa atin is under control natin ng sitwasyon, hindi tayo kontrolado ng sitwasyon. So, yung pagiging 100%, hindi ko masasabi na 100%, pero majority ng mga binibenta sa mga meat stalls ay galing talaga sa slaughterhouse natin. Doc, halimbawa, doon sa mga mamimili, ano dapat yung parang advice natin, tip natin para masiguro na dumaan sa tamang pagkakatay yung baboy? Ano dapat yung... Hanapin po yung matansa. Yung matansa, yan yung tinatawag nating official receipt na yung baboy natin, ipinakatay natin dun sa slaughterhouse. Pangalawa, yung meat inspection certificate na binibigay namin dun sa mga nagpakatay ng baboy o kaya ng baka. Di ba, Doc, obligado na pag ikaw yung nagtitinda ng parang kinatay na baboy, baka, di ba obligadong i-display mo yan? Yes. At yan po ang palaging tinitignan ng ating mga meat inspector na marami na ang compliant. Kung di natin masasabing hindi lahat, pero marami na at
sa tingin ko, parami na at maging 100% compliant. Dok, yung ating abatwa sa Naga, double A tama? Double A tayo. Double A. Double A. So pag doon, Dok, kinatay yung baboy or yung baka sa ating slaughterhouse, saan siya pwedeng, so pwede siyang itinda sa Naga, pwede siyang itinda sa mga karatig bayan, or sa, pwede bang, alimbawa, nagpakatay ako ng baboy dyan sa abatwa, pwede ko pandalhin sa ibang mga regions? Yes. Pwede. Actually, ano yan, nationwide. Nationwide pwede. Yes. Provided, mayroong certificate of meat inspection galing NEMIS, saka shipping permit galing sa BAI. Yung shipping permit galing sa BAI. Okay. Pero Dok, pag tayo ay naging AAA na, kasi di ba, wino-workout na natin yung AAA, saan mo na pwedeng i-market yung mga... International market. International market. So, alimbawa, kinatay sa Naga, so pwede tayong i-export natin yung karne papuntang iba-ibang bansa. So, yun yung parang wino-workout natin ngayon eh. Bagong abatwa na AAA grade, yes, no, ng NEMIS, para yung ating pong mga karne export quality, yes, no, pwedeng i-export na sa labas. Dok, maliban doon, Dok, may tanong lang, may isa nagtatanong, meron pa daw ba tayong pre-deworming na mga aso, or free pa ba yun, o may bayad ba yung deworming activities services natin para sa aso at pusa? Sa ngayon po, yung ating oral dewormer na tablet, libre po yan. Okay, libre. Ang dosage po niyan, isang tablet, 10 kilos body weight. Pagka 15 kilos, 1.5. Pagka 20 kilos, 2 tablet. Kung halimbawa po, mga 5 kilos naman siya, mga half tablet lang. Libre po yan. Pero yan, Dok, ang mag-a-administer niyan, tayo pa rin. Yung... Sila na. Kahit sila na? Sila na po. Okay. Dahil unang-una, pag tayo po nag-administer, may resistance yung aso, lalo kung oral. Ngayon po, kung halimbawa yung tableta, dudurugin natin, ihalo sa pagkain, definitely doon na yun sa bahay nung may-ari ng aso. At saka isa pa po, iniiwasan natin yung pagbibigay mismo natin doon sa asong hindi natin kakilala, dahil nung 2008, dyan sa Plaza Quezon, may nangyaring tao natin yung naglagay ng tableta doon sa bunganga ng aso. Doberman yan, pure breed Doberman. After 5 days, namatay yung aso, rabid. Rabid. So, yun po yung mga iniiwasan natin na mangyari sa atin. Kahit, although hindi naman nakagat yung tao natin. Yes. Delikado. Kasi laway pa rin yung naanohan mo. So, yun nga, alagang aso na yun, pero rabid. No? Yes. Pero Doc, yung deworming, ano ba yun? Every year din? Every 3 months. Every 3 months. Every dapat 3 months. nag-deworming yung aso. Okay. So, Doc, muli, bago tayo magpaalam, hanggang anong oras tayo, Doc, sa City Hall para doon Actually po yung nakaschedule hanggang 4. Hanggang 4. Pero tatapusin natin lahat ng mga nandyan kahit na beyond 4 p.m. Basta lahat sila makakastraight, mabakunahan bago sila uwi. Kahit anong oras matapos. Doc, so, Dok, siguro huling pag-imbita sa ating mga kababayan ngayong yung ginagawa natin activity. Okay. Sa lahat po ng mga kababayan natin dito sa Metro Naga, open po ang ating City Hall para po sa libreng castration sa mga lalaking aso at pusa. Meron po tayong anti-rabies vaccination at first come first serve po yung ating available na oral tablet ng dewormer. Bukas po meron din po ulit na same activity sa Robinson Plaza o Robinson Mall, 8:30 to 4 sa 3rd floor, doon po sa cinema area, na libre po doon ang anti-rabies vaccine. Kasi ang magbabayad, Robinson. Okay. Tapos libre din ang castration. And bandang hapon, meron pong dog show na gaganapin. So yan, madami-daming activities para sa ating mga alagang aso, alagang pusa, in connection with the National Rabies Awareness Month. Na pinapanginutan po kasatuyang City Veterinary Office. Kaya po, mga tugang, ang samoy pong pag-imbitar, pabakuna na sa itong mga ido, siring ang kita nagpabakuna laban sa COVID, dapat ang mga atamanta, siring man, takatapos-tapos si Kang Aldaw,
bako lang yung proteksyon ka mga ataman ta, proteksyon taman ano Yes. bilang mga nagaataman ka sa tuyang mga padangat na mga ido, ikos as in ano pa man na mga pets ta sa mga harong. Mga tugang, inabutan na kita ka sa tuyang panahon sa programa. Sa tuyang pong pagpasalamat kay Dr. Junius Elad sa itong Veterinary Office. Doc, salamat sa pagsama sa ating ngayong umaga. Paglahad ng ating pong mga programa sa Veterinary Office para alam ng ating pong mga kababayan yung mga ino-offer nating services. At ito'y kanilang ma-avail especially now na ginagawa natin yung National Rabies Awareness Month. Pero mga tugang bako lang ini ngunya na Marso ang serbisyo ng Veterinary Office year round Yes. from January to December. So i-avail ta po 'yan. Mga serbisyo kan City Veterinary Office. Mga tugang sa ngaran po ni Mayor Nelson Ligacion, ni Vice Mayor Nanette Diasis, kan sangguniang paglungsod asin kan mga department heads, mga pag-iriba digi sa City Events Protocol and Public Information Office. Mabalos po sa pagantabay, giraray mag-iribanan po giraray kita sa otro Sabado sa tong aramon ang mga programa, pulisiya, mga proyekto kang gobyerno lokal kang naga para sa kapakinabangan kan mga Nagenyo. Mga tugang, ini po si Allen Riondanga, mabalos, and have a great weekend, everyone. Doc, thank you. Ang sa indong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halik sa indong gobyerno lokal, mga impormasyon, manugod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa indong mga kasurog, sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan Lambang Nagenyo sa maugmang lugar. Joel Sulina, Paulo Papa, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riondanga. Ang Nagangunyan. Ang Nagangunyan. Kada Sabado, alas 9 sagod alas 10:30 ning pagkaaga. Ang Nagangunyan. Ang Nagangunyan.